Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, dito na naman po kami ni Ate Elsa sa Fritteds Park. Dito kami kakain ng lunch. Meron kaming kasamang dalawang bebe din doon, no? Parang may papunta sa atin. Yeah. Yan, dito kami kakain. Tingnan nyo friends, oh, frozen pa talaga. Lalo na yun, oh, frozen na frozen. Anong food mo, te? Pakita mo sa kanila. Kamote. Kamuti kyusan. Unta ni siya. Yeah. Yeah. Sa akin, orange. Meron ka ding orange. Carrots. Carrots. Meron ding, yeah. Meron ding gulay. Gulay. Tapos, nagdala din ako ng bread. Kaya pa ganyan. Yung bread. Tsaka, Nakaano din ha? tsaka beef. Yan. Finger food lahat, friends. Finger food lang ang dala. Hindi ka nga nakagpuan. Hindi ko naggulay. Kanina, gulay, te. Hindi na ako magpuan. Let's speak Tagalog, te, para maintindihan ng mga people. Ayan, te, oh. Sana pala Wipes. ako ng gulay. Meron din akong alcohol. Pero andoon sa bag. Ready ka talaga. Sanay. Yeah. Pero hindi to pang backpacker yung bit-bit ko. Kasi nakaganyan. Bakit dapat pag backpacker? Naka-plastic lang. Kasi inuhugot-hugot lang eh. Tapos isang ano lang. Oo. Good for one kaon. Kain. Kain tayo, friends. Maganda pala dito. No? Hello. Kasi may dalawang bebe na dito. Kasi kunti pa lang yung nila eh. Masiswimmingan. Yan pa lang. Doon frozen pa. Sila bubuhay. Hindi ko alam. Hinihinga na ida. Hindi nga. Saan sila ng pagkain? Diyan lang din siguro. Tapos ngayon malamig pa. Siguro mga yung mga... Di ba malamig pa ngayon? Yung mga plants sa water siguro, te. Kinakain nila. Hindi gaya sa atin na may binibigay talaga ng pagkain para sa kanila. Sila nabubuhay lang ng ganyan. Ay, maganda din doon sa may Bakestrana. Next time, punta tayo doon. Nice doon. Pwede ka rin mag-upo-upo. Meron mga nagsiswimming. Carrots. Yung mga orange ko, friends, nakaganyan. Para mapasok talaga. Kasi malalaki yung slice eh. Maliit na slice. Kaya nakatalikod yung ibang carrots. Carrots and orange. Naalala ko dati tayo may dried fish ba? Diba? Nakakamiss yun. Marami tayo. Kompleto pa tayo. Kaya lang malamig yun. Pero parang summer na yun bandat eh. Tapos pwede pa nun. Saan maglaog ba? Ay, Pero may mag-grill. Pero may man yung Pwede pa designated. mag-grill dati. Parang pwede ata dito. Pwede naman siguro basta magdala ng yung enggangs. Yung hindi yung dyan mo talaga may dala kang doon ka mag-grill. Pwede yun. Kumusta ang mga sa Pilipinas ngayon? Busy, wala nang binignit. Dami nabupost ng binignit. Kasi Sunday kaya yan kinakain karamihan. No, Friday. Iba Sunday kinakain na Sunday. Whole week binignit. Whole week? Grabe. Doon sa amin lang eh. Friday lang? Friday. Oh. Usually Friday magluluto.
Yung binignit, masarap yun pag may bulinaw na bulad. Oo. Yun yung perfect Tamis at saka combination. ano? Matamis at saka maalat. Yun yung gusto ko, perfect combination talaga. Hmm. Ang maliliit na fish, bulinaw. Dilis, Mm. Tagalog. Ano yung sasabi? May carrots din. Wow. May nalaks. Diba? Relaxing kasi may madaming huni-huni ng birds. Medyo malamig ngayon. Parang 10 ata. 10 degrees feels like siguro 3. Hindi ko sure. Pero may dala kang ano, another layer. What ang moral? Ay, Ako may isang layer pa ako doon. ito, oh. Ay, ito lang. Ako ano lang, 1, 2. Pangalawang layer to, yun yung pangatlo andun sa bag. Ako 1, 2, 3. Ayan, sa akin yung Pero pangatlo. manipis man to. Hindi pa nga. Yung pangatlo andun sa bag. Pero manipis din yung third layer. Tapos may open-open sa kilikili. Yung dala kong coat. Dagmay na siya. Dagmay. Ako may dala akong hot choco, sa'yo Coca-Cola. Akala ko kasi mainit. Ayan. Pero Pero ito kahapon, medyo maano to. Mainit. Init na water. pero kahapon ang init. Pag umupo ka sa ganito, sobrang init, parang summertime. Pero pag doon ka sa shade, malamig. Mainit kahapon. Hindi ko mainom, sobrang init ng hot choco. Compared ngayon. Parang summer talaga. Yesterday, pag nasa ano ka mainit. Ang Cebu ba hindi ano ba sila SCQ? Ano ba yung mga Well, hindi sila, ano, yung quarantine compare sa Manila. Parang less restriction. tapos hindi maraming Restricted pa cases? din. Ewan ko, kasi si Gwen Garcia sabi, ano, pati daw from other countries na uuwi ng Cebu, hindi na kailangan ng, ano, As in? quarantine. Baka magka new variant doon? Ewan ko. Magdala ng galing sa labas? Merong new variant na doon ang galing sa Cebu, di ba? Ano ba yan? Yung friendly from Brazil, tapos Japanese, tapos naging, ano na siya, Hindi Philippine na natin variant. alam kung ano ba talagang dapat. Mm. No? Kasi kung i-weigh mo, Tapos- okay din mag-lockdown, pero ang economy naman. Tapos kung hindi naman, baka mamaya dumami. Tapos mga Filipino, wala ganong work. Maano yung ano ba? Ma-compromise ang lives sa mga Siguro magsuot ako ng outer layer. Habang hindi pa ako lamig. ganun. Hindi kasi kung lamigin na ako, wala na akong ano. Hindi ko in-expect na ganito ka lamig ngayon. Cloudy kasi. Tinignan ko yung 11 degrees 13, ganyan. Cloudy kasi te. Kahapon, parang mas malamig talaga ang totoong temperature. Pero ang nangyari, may sunlight. Kaya, mas mainit siya. Kahit pa mag-20 ngayon, kung cloudy, malamig talaga. Baka baka 10 tapos feels like 3. Diba?
Sabi ko sa sister-in-law ko, Mels, ano ba yung iuulam dapat ng kamote? Sabi niya, Nay, inakain lang yan, walang ganun. Sabi ko, sige na. Ayun, sister-in-law ko nasa Italy. Mm. Asan siya? Masat sila. Siguro may taga-Fertile Spark na bibigay din ng food. Bibigay sila, once in a while. Siguro. Mas marami doon sa sa may, doon sa Bakistrana. Mm. Mas marami doon ng, Kasi open yun, te. maraming ganyan. Parang Dito. pinagbabawal nga nila na bigyan ng Food. Hindi kaya uulan? Ewan ko, te, parang hindi ata. Meron naman tayong payong. Hindi pa naman rainy yung jacket ko. Ako din. Start sa kaon sa pan. Madami pa, punong-puno pa yung friends. Oh. Nag-ano kasi ako, nagkala-lunch, ay breakfast ko lang. Kaya hindi ako nagdala ng mga kainan. Mamaya pa ako mag-dinner. Ito, may ganyan siya kasi may olive oil yan. Hindi na siguro ito mainit masyado. Mainit pa din. Ano pa daw talaga? Mainit. Pero ganyan ko lang. Yung mga ano tawag dyan, te? Yung ganyan? Yan bang fresh? Nice. Frisbee? Frisbee? Parang walang pandemic sa kanila. Ang dami palaging nagpipas frisbee dito. Pero okay lang din kasi hindi naman sila dikit-dikit. Nagdidikit din minsan. Social distancing pa din. Parang katulad sa atin ng ganyan, no? Social distancing. Ay, humahangin na friends. Nagbo-blow-blow na. Umabot yan yung mo. Buti na lang may mainit tayong water. Kasi pag lamigin, inuman na. Kung doon tayo sa may talaga, river, mas malamig doon. Kasi mahangin. Dito kasi di ba covered na dyan ng mga kahoy sa palibot. So hindi masyado. I think magre-rain. Rain ba? Feeling ko magre-rain. Sana yung weekend na free tayo, wala silang kuya. Kain tayo dyan. Kahit doon na sa labas ng building nila. Ayaw naman lumabas. Pilitin na. Hi! May social distancing naman. Diyan sa kabila. Tapos yung malo. Meron naman tayong social distancing. Kasi nabo-blow-blow na yung hangin. With matching electric fan tayo. Diba? Parang may electric fan na may aircon, friends. Ang lamig. Combination ng electric fan at aircon. Ganon kalamig ngayon. Carrot sticks, te.
parang busog na ako. Kumain kasi ako ng late kasi ako nagising. Tapos kumain ako ng breakfast late. Ako na kumain ako mga 9, past 9. Mga 11 pa. Oh. Oh. Ano yan? Rain or hangin? Hangin. Oh. Grabe yung hangin, ha? Baka matumba yung saan siya. Okay pa siguro. Ha? Malakas kaya? Malakas yung hangin, friends. Ay! Sabi ko. Sabi ko na. Malakas talaga siya. Sobrang lakas ng hangin. Ayan. Ba? Pati yung food ko, kay nanong nga. Ito yung bago na lang. Yeah. Grabe naman yun, kalakas ng hangin. Ay, grabe naman May yan. sound talaga. Oo. As in, yung mga kahoy talaga inaano niya. Inaalog-alog. Alam. Yan. Mainit pa naman to. Grabe yung hangin, friends. Grabe, init. Ay, Hindi pa rin kahit inunahan mo. yeah. Yung sa akin, mainit pa siya. Kasi mas marami. Ayokong i-open ng ganyan. Kasi baka lumamig siya. Kasi malamig yung panahon. Wala na akong mainit na maiinom. Pero hindi naman, nakaangat na siya, di ba? Oh? Ayaw pa din magpaano. Kusog na po na. Malakas na po. Malakas na rin yung Sinisway-sway talaga yung mga dahon. Tingnan mo yung mga kahoy, sinisway-sway talaga, te. Oh. Nasa gitna na nga tayo eh. Hala! Okay na yung mga baby, parang wala lang nangyari. Asa na sila? Swimming pa din. Hindi sila nilalamig mo? Hindi. Ang lakas naman. Di ba yung ipang winter jacket, yung mga ano niya nila, mga feathers, yung ginagamit? Oo. Kasi may ano yan sila. Yung feathers nila para pang winter talaga. Ang lakas ng hangin. Pero kahit hindi mainit, may, yung sun na makukuha natin, pareho lang din. Oo? Mm. Bakit? Yung sun na makukuha, maano natin, nasasagap. Same lang. Parang ano lang siya. May isang layer na nakakuble. Pero ganun pa din. Hanggang gabi ko na ito kakainin ng carrots, friends. Ang dami. Ang dami. Ako meron din ako doon. Hindi na ako doon. Magluto ako mamaya mag-rice. Rice is Hindi ka nagra-rice? Nagra-rice din. Minsan lang. Palagi. Pinababaon nga ako ng rice. Ako nagra-rice ako isang beses sa isang araw. Hindi na sila pwede mag-frisbee kasi maano yung ano nila, frisbee. Dadalhin ng hangin. Instead na papunta doon, mabalik sa kanila yung, diba? Pag ganyan mo, tas mahangin. Pabalik. Somebody's texting.
Mm. Oy, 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 oy. Ito yung covered eh. Yung covered eh, andoon na talaga. Nilipad na. Hindi ko na yun ma-recover. Grabe ang ano. Grabe yung hangin, friend. Mas stable siya kasi nakaganyan. Ha? Mas stable siya kasi nakaganyan. Kaya lang namumove din. Uy, uy, uy. Hindi ko na ma-recover yung isang ano cover. Ano din ko? Ihangin. Sayang, babasura na lang yung ano, katawan. Wala nang ulo. Wala nang partner. Grabe ka windy naman. Hindi natin nakita na windy pala. Pati birds, sana yung mga birds, hindi na, wala nang huni. Tago. Ang tago siguro kasi yung ano yung mga trees inaalog-alog eh. Yung pagdating natin may birds pa naghuni-huni. Siguro sa lupa yan sila tatago te pag ano, no? Sa mga grass. Nabasa ko. Ayun, may bird na. Nabasa sa Facebook na article. mm. Yung mga hookworm daw nagsilabasan na. Wait. Alala ko talaga kahapon. Niloloko ni Sally yung si Hovar ba na? Wala. Kahit wala. Bakit naglalabasan sila? Mainit Kasi, na? Tulog lang daw yan whole winter eh. Ngayon, Ewan ko saan sila mag-aano na nagtulog. Tapos siguro natatabunan ng snow yung mga ano nila. Naglabasan na. Mainit pa din talaga siya kahit naka-open eh. Tagal mo ano no? Maganda yung ano mo. Magandang klase yung ano mo. Till bush. Boards. Kasi yung iba. Pang ano talaga yan siya outdoor. May ganito, isasabit mo lang siya. Kasi yung iba, lumalamig ka. Pero sabi nila, first mong gamit, mainit yung iano mo. Pero Para, ewan ko anong rationale dyan. Para hindi siya madaling lumamig ba. Pero, alam mo, palagi ko nilalagay dito, hindi mainit. Shake. Para yung, hindi siya masyadong kaagad. Malamig pa din. Tapos Baunan ko to ng shake. Kung gusto mo naman daw yung lagay mo ilalagay dyan is malamig. First mong gamit, anuhan mo ng malamig na water. Iba yung nilalagay ko, te. Maganda yan. Shake. Hindi, ngayon mainit. Yung sabi nila. Depende lang talaga siguro sa klase. Siya parang metal kasi siya buo na parang metal. Tingnan mo. Ito din siya maganda. Gusto ko ng ganito kasi mahugasan mo siya ng maigi. Open. Lalo na pag Shake. yung ilalagay mo shake. Pag ilalagay mo shake dito. Aywa. Good luck. Good luck. Bili ka ng yung para sa yung brush. Meron naman yung maliit. Ako, tinidor lang eh. Yung, di ba, yung sponge? Tapos tinidor. Tapos ganon. At first, shake mo na yung sabon dyan. Shake. Para malusen. Meron na ng
Meron na naman mga tao. Siguro hindi na May mahangin. nadala silang Anong dalat eh? Hindi ko nakita. nadala silang Food? aso. Ayan, aso. Walking lang sila. Stop over. Grabe yung hangin ha. Kainin ko na lang yung ano, kasi wala na siyang cover. Ano? Ito, kailangan kong kainin, friends, kasi walang cover. Doon na yung cover. Nakakatakot, baka Hindi pwede mag-tapon dyan ng ano na lang. ng baka food. ma-slide ako dyan. Hindi ba pwede Nakakatakot. mag-tapon dyan ng food? Pwede Like, siguro. so, Ako, dinala ko talaga sa bahay kahapon lahat ng basura. pwedeng ganun ko na lang. Mm-mm. Ay, makakaon na lang ako ng orange para wala yung Kaya kainin mo, te, kasi may ano pa naman ako. Kailangan ko din kainin yung lahat ng orange ko. Fair lang, fair. Maganda yung panahon kahapon. Sobrang init. Compared ngayon. Pero wag off tayo, kain tayo dito sa ano, te. Iba-iba lang. Example, next doon naman tayo sa kabilang table. Lahat ng table, anuhin natin. Pistuhan. Pero maganda to kasi malawa. Malaking space. Kasi yung doon, maliit siya na table. Doon ka talaga sa gilid kahapon. Mm-mm. Pero maganda kasi mainit yun eh. Ngayon, malamig. Malamig pag ano ng pwesto ko kahapon kasi ice yung nasa ano eh, harapan. Ah, 'Di ba? pero hindi masyado. Hindi kung ganito yung panahon, tapos doon ako nakaupo. Lalamigin ka. Lamig masyado. Pero yun, amazing. Hindi pa talaga na to, no? Yung parang falls. Yan. Frozen pa din. Parang wall lang. Close ko kaya to. Ako din. Like- Close ako mamaya. Nalamig. Hawa. Ilibikat. Grabe yung hangin dito, friends. Oh my gosh. Kata. Baka tayo dalaman. Hindi naman. Kasi protected naman tayo ng mga kahoy. Nasala na nila yung ano, hangin. Tinago na natin Elsa lahat ng ano niya. Baka itap. Baka ihangin. Yan. Nagdala talaga ng tray. Ako nga, yung doon ako kumain, nagdala ko ng placemat. Ngayon hindi ka nagdala. Nagdala pa ako ng blanket kasi sabi ko, baka lamigin ako. Dala ko ng blanket. Tapos nagdala pa ako ng, Ngayon hindi ka nagdala. hindi, nagdala ko ng blanket, tapos nagdala pa ako ng yung pwedeng additional, dami kong dala kahapon kaya may dala akong trela bag kahapon. Ngayon wala akong dalang trela bag eh. Yun, madami. Medyo inom ako ng mainit. Kasi hindi ko naman nagamit. Yung Kasi food mainit. lang. Para akong sinisipon, friends, pero wala talaga akong sipon dahil sa lamig. Oo. Parang reaction ng katawan. Uy. Kasi yung cover andoon. Nilipad din. Para may partner daw. Ano ba yan? Hindi mo na makuha kasi nasa gitna ng Baka ma-slide ako pag kunin ko. At saka delikado baka malalim siya. Saan? Yan, pag Yeah. tumungtong ka dyan sa ano. Yan na nga. Tapos baka kumano sa pailalim. Huwag na. Natatawa ko naman. Trauma. Ayoko kaya. Tapos dito. Bilis.
Sabi ko, ano yan, itroman, nay, yan. Pero may Bra. kasama natin sa atin na ano siya. May kasama Trauma? natin sa work. Ito trauma sana siya. Sabi niya hindi daw siya. Alam niya kasi. Nasabi niya, Nay, Nay, bra.